Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako nga pala si Janos ng Pinoy Techdad. Today, pag-usapan natin sa wakas ang Huawei Nova 9 SE. And kung nakita niyo naman yung thumbnail ko, alam niyong medyo disappointed ako sa produkto na to. So, pag-usapan natin yan after the unboxing. Okay guys, so bago natin talakayan yung pinaka-highlight talaga ng video na to, which is yung thing na pinaka-disappointed talaga ako dito, pag-usapan muna natin yung performance. So meron tong Snapdragon 680 na chipset, and for the most part, solid talaga yung performance niyan. And kahit na sa gaming, kayang-kaya niya. Just expect guys na to lower down your resolution or your settings kung naglalaro kayo ng mga AAA games tulad na lang ng Genshin Impact. And yes, mapapatakbo nito yung Genshin Impact, pero yun nga, nasa lowest graphical settings lang yung kaya niya. And of course, yung FPS niya hindi ganun kataas. Yung mga games naman tulad ng Mobile Legends, Call of Duty Mobile, PUBG, ay kaya rin ito. But syempre, once again, ibababa nyo dapat yung settings para smoother yung gameplay nyo. Na kung gagamitin nyo naman to as a daily driver, although naka-indicate sa GSM Arena na meron tong Android 11 and then EMUI 12, well, wala pa rin tong Google Play. So, wala kayong Google services na pre-installed, walang Google Play Store, so you will have to do that on your own. Pwedeng kumana yung mga Google services dito, pero kailangan nyo ng workaround and gagamitin nyo yung G-Space. Na kung di nyo alam kung paano gamitin yung G-Space, meron po akong video na ililink dyan na pwede nyo panoorin na pwede nyo i-apply sa mga current Huawei devices na walang Google services. So kung malaking bagay para sa iyo na merong Google services out of the box and ayaw mo nang ma-hassle pa sa pag-install ng G-Space, baka hindi ito yung perfect phone para sa iyo. And then also guys, take note na kahit na ma-install mo naman yung G-Space, hindi pa rin siya as smooth as a user experience compared sa meron talaga tayong native na Google services. So wag niyo po i-expect na sobrang seamless ng YouTube, sobrang seamless ng other Google services. Pero it's definitely way better than not having Google services at all. I think 2 or 3 phones na ang na-check out ko na ito yung gamit na chipset, and very capable siya, lalong-lalo na kung social media lang naman ang paggagamitan mo ng phone na to. Pero I'm pretty sure hindi lang naman social media ang hinahabol mo sa phone na to, di ba? Kasi ang main highlight nito is yung 108 megapixels na camera niya, na ito na yung pagtutuunan natin ng pansin for the majority of this video. So kung napanood niyo yung video ko tungkol sa mga gimmick features ng mga phones, well, ito yung one of the best examples na makikita nyo on the product right now. So again, 108 megapixels ang nakalagay dito sa Huawei Nova 9 SE, pero tingnan nyo yung mga sample photos ko. Maniniwala ba kayong 108 megapixels yung mga nakuha ko? Binibenta nila sa inyo to as a phone that takes great photos. And kaya mo binili to or kaya mo kinukonsider to dahil nga at this price range, ito daw ang best camera na pwede mong mabili right now. Now let me tell you the truth about this guys. Hindi po yan totoo. Makakakuha ka ng mga magagandang photos, but considering na 108 megapixels to, well, hindi ganun ka-sharp yung image niya as what you would expect from 108 megapixels. Second observation ko naman guys, once meron na tayong medyo problematic lighting or hindi ganun kaliwanag yung lighting sa area natin, yari ka na. Hindi na ganun kaganda yung photos na makukuha mo. Isa to sa mga phones na napansin ko na sobrang bilis mag-degrade ng image quality from sobrang ganda in broad daylight and then pag medyo indoor shot na, sobrang baba ng quality niya. As in makikita nyo, meron na tayong very soft image, nawawala yung details, and yung kulay niya hindi na ganun kaganda. Babalik tayo dun sa 108 megapixels na pangako nila. Dun pa lang sa indoor shots,
wala na. Talo na tayo agad doon. Basag na agad yung pangako nila na one of the best camera phones to at this price range. And syempre, with this information guys na pangit na nga yung quality niya in low light scenarios, huwag na kayong aasa na maganda pa yung night shots na makukuha nyo. Now, para sa akin, hindi pa yun yung pinakamalala eh. Yung photos, pwede pa, mapapatawad ko pa kasi with proper lighting, pwede mo pang maayos. Pero ang pinakamalaking problema dito sa phone na to guys, is kung binili mo to para pang vlog, 13,000 pesos, 14,000 pesos, mapapaaray ka sa quality. So hanggang 1080p resolution, 30 frames per second, yan yung maximum na pwede natin makuha dito. And I'm telling you guys, sobrang olats ng video quality ng Huawei Nova 9 SE. Meron pang ibang good choices dyan guys at this price range. Kung camera lang ang habol mo, huwag kayong magpapadala sa 108 megapixel marketing gimmick. So ito yung lagi kong ina-advise sa mga viewers natin no, na wag po kayong magpapauto sa mga gimmick na specs. Lalong-lalo na yung high pixel counts sa camera. Dahil nga ito yung very best example natin, ang Huawei Nova 9 SE na truly disappointing. Now, when it comes to the other specs ng phone na to, decent naman siya. Like yung display niya, actually maganda yung display niya. Full HD, 90Hz refresh rate. Wala akong reklamo doon. But the thing is, minamarket to ng Huawei as a 108 megapixel camera and maganda daw siya pang vlog, pang take ng photos, ng videos. That's just not the case. So kung yon ang main reason mo para bilhin tong phone na to, I would recommend guys, stay away, look for other options. Dahil meron pang maraming options dyan na mas maganda na mamaya pag-usapan natin yan. Pagdating naman sa battery niya, meron siyang 4,000 mAh battery capacity. Nakita nyo, medyo natawa ako doon kasi at this day and age din, yung 4,000 mAh is medyo mababa na. So siguro minimum dapat is 4,500 mAh. But actually that's okay dahil 66 watts naman yung fast charging nito. So medyo binawi na lang nila doon, no? So ano ba yung final thoughts ko on this? Well, you guys already know. Hindi to something na i-recommend ko sa inyo dahil nga sa presyo niya na 13,000 to 14,000 pesos, talong-talo ka. Kahit na sabihin natin na maganda yung specs dahil nga hindi laging nasa specs ang batayan ng pagiging maganda ng isang phone. So nakita niyo naman sa mga pictures na pinapakita ko sa inyo na talagang X yung photo quality and kahit na yung video quality nitong phone na to. So kung medyo umasa kayo na maganda yung quality ng camera nito dahil nga sa advertising, sa marketing, well, it's sad to say guys na hindi nga siya ganun kaganda and actually limited pa nga yung kakayahan ng phone na to dahil nga at 13,000 to 14,000 pesos wala ka pang 4K resolution sa video mo, wala tayong stabilization and sobrang pangit ng 1080p quality na resolution niya. Mauga and talagang hindi siya vlog quality. Pero just in case na Huawei talaga yung gusto nyo na brand and gusto nyo ng magandang camera, I would highly recommend na you check out instead yung Huawei Nova 9. Pero kung limited yung budget mo at 14,000 pesos, guys, isa sa best options nyo ngayon is yung Redmi Note 10 Pro. So yung Redmi Note 10 Pro, pwede ka na mag 4K video recording, 1080p resolution na very stable, 108 megapixels din yung camera niya. Yan ang mas maire-recommend ko and yan ang ililink ko dyan sa description box para makabili kayo ng mura na Redmi Note 10 Pro instead of this one na may kamahalan na nga, hindi pa ganun kalakas yung chipset and yung camera niya talagang tagilid. I hope nakatulong itong video na to and kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, meron po tayong comparison ng Poco F4 GT at GT2 Pro, nandyan yung link, at ng full review ko ng Poco F4 GT, nandyan naman po yung link. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janos ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.